Hello, magandang gabi sa inyong lahat. At isa na namang episode ng SDG Online Tambayan ang ating gagawin ngayong Biyernes ng gabi na ito. So, marami tayong pag-uusapan ngayong araw. Inoobserba natin ang Mountains Day. Pero nung mga nakarang araw, inobserba natin ang International Anti-Corruption and yung kahapon na International Human Rights Day na pag-uusapan din natin ngayong episode ng SDG Online Tambayan. Pero bago tayo magsimula, tignan muna natin ang ating mga update sa COVID-19 ngayong araw na ito. So, yung update natin sa COVID-19 cases ngayong araw, as of December 11, 2020, may total active cases tayo na 29,001. Nadagdagan tayo ng 1,504 cases. Inaangat ang total cases natin sa 447,039. And ang total deaths natin nadagdagan ng 8 deaths. And tinaas ang deaths na ito sa 8,709. So may total recoveries tayo ngayong araw na 273 na itinaas naman ang total recoveries all in all sa 409,329. So, yan ang COVID-19 update natin ngayong araw. So, panatilihing maging ligtas and keep social distancing. Pag hindi essential na lumabas, wag na muna tayong lumabas. And mainig sa ating episode ng SDG Online Tambayan ngayong gabi dahil maganda ang pag-uusapan natin. So, wag na natin patagalin pa. Ito na ang episode 16 ng SDG Online Tambayan. Yan, magandang gabi sa inyong lahat at welcome sa isa na namang episode ng SDG Online Tambayan. Ito ang kulitan at kwentuhan na pinag-uusapan ng Sustainable Development Goals. Ang SDG Online Tambayan ay inihahandog ng 2030 Youth Force in the Philippines Incorporated at QUARANTALK Media. Magandang gabi, ako si Rans at mag-isa na naman ako. So, sa lahat ng mga co-host ko, namimiss ko na kayo kasi mag-isa na naman ako dito. Sana magkaroon na ng mga internet sa mga bahay-bahay nyo. So, sana mabigyan tayo ng mas mabilis na internet para makasama na namin ulit kayo. Marami tayong pag-uusapan ngayon. Unang-una, kamusta kayong lahat sa marapit na ang Pasko? And yung mga sinabi ko kanina na inoobserba natin, katulad ng International Human Rights Day kahapon, yun yung pag-uusapan natin mamaya. Pero bago tayo magsimula, punta muna tayo sa ating segment na SDG Ask. Yan. So, nagtanong tayo sa social media kahapon kung ano yung paborito nating gawin sa ating SDG Ask. Mamaya tatanong ulit natin yan sa mga guests natin. Pero magbasa muna tayo ng mga sagot ng ilan sa mga nagsagot sa social media. Yan. Yung isa, sumubaybay sa mga social media accounts ng UN bodies. Grabe, sobrang seryoso. Yun yung favorite niyang gawin. To keep myself updated sa latest human rights, peace, security, at saka global governance news. Totoo naman, dapat kailangan updated tayo. And sumali din sa mga Global Governance Forum initiated by UN and UN-related agencies. So, yun yung medyo seryoso. Yung isa, mahilig naman siyang magluto ng pagkain kapag nalulungkot daw siya. So, ano kayang ginagawa niya pag medyo masaya siya? Mas masarap ba yung pagkain na niluluto niya o iba yung kumakain naman siya, hindi naman siya nagluluto. Ako, ang paborito kong gawin,
manood ng mga series, ng movies, magsulat at magbasa. Yan yung mga paborito nating gawin. Yan ang SDG Ask. Kayo, anong paborito nyong gawin? Comment nyo lang below kung ano yung paborito nating gawin. So, mga hobbies nyo, kung ano yung mga pastime nyo this pandemic, yan. So, siyempre, dahil mag-isa na naman ako, wala tayong SDG challenge ngayon, pero namimiss ko na mag-SDG challenge. Nung mga nakaraang SDG challenge natin, medyo pinasayaw-sayaw tayo. Pero sana magawa ulit natin yung mga SDG challenge, hindi yung pasayaw-sayaw, pero yung SDG challenge. Pag marami na ulit tayong host dito sa SDG Online Tambayan. Pero, siyempre, wag na natin patagalin pa. Pumunta na tayo sa ating segment kasama ating mga guest sa Zoom In. Yan. So, katulad nga ng sabi ko, ngayong Zoom In, pag-uusapan natin ang International Human Rights Day kahapon o yung human rights, ang ating karapatang pantao. So, huwag na natin patagalin. Tawagin na natin ang ating mga guest ngayong gabi. Isa sa mga guest natin ang isang lawyer for the Commission on Human Rights, si Attorney Ross Tugade. Hello, magandang gabi po, Attorney Ross. Magandang gabi, Rans. Magandang gabi rin sa lahat ng nakikitambay sa atin ngayon online. Ayun, sana magandang ang inyong mga gabi at sana masarap yung ulam nyo kaninang hapunan. Yun, sana masarap nga yung mga ulam nila. And kasama din natin ang President ng National Society of Parliamentarians Incorporated at ang convener ng Katapat, si BRYAN Ezra Gonzales. Hello, Brian. Hello, magandang gabi sa lahat. Magandang gabi, Rans, at sa mga katambay natin ngayong gabi. Yan. And siyempre, ang bubuo sa ating apat ngayong gabi, ang SDG 16 Ambassador ng 2030 Youth Force in the Philippines, MIKKO OLALIA. Hello, good evening, Rans. Good evening sa mga katambay natin ngayong gabi. Good evening, Sir Brian. Good evening, Attorney Ross. Yan. So, kamusta naman kayo? Kamusta yung linggo nyo? Kamusta yung mga naaraang araw? Mga pagod na pagod tayo, no? Human Rights Week kasi. So, medyo marami tayong ganaps lately. Madami tayong ginawa for Human Rights Week, which of course culminated last December 10. Yan, kahapon. Totoo. Dami na natin ginawa. Ang daming nangyari sa atin ngayong linggo. And magandang pag-usapan kung ano yung mga nangyari na yan. And ano ba yung kailangan pa natin gawin moving forward. Pero nabanggit ni Attorney Ross yung Human Rights Week and nag-culminate nga siya kahapon. Feeling ko on technicality si Attorney Ross yung makakapagsagot ng tanong na to. Attorney Ross, ano ba yung human rights? Ba't ba siya nag-i-exist? Bakit siya nag-i-exist, no? If titignan natin yung buong body of work that has dealt with human rights, sasabihin nila ng scholars is, actually yung human rights na yan, it's a really, really ancient concept. Pero na-modernize lang. Na-modernize lang after World War II. After World War II, nangyari yung codification, kumbaga, ng human rights as legally binding entitlements of individuals that serve as protection against the state, against government for any abuse or intrusion. And hindi lang siya moral code, kumbaga, na nag-govern ng personal relations. It's more than that. Human rights are legally binding political norms as we know them today in the modern conception of human rights. That would actually bring about remedies kung sakasakaling magkaroon ng violations sa parte ng Estado sa mga karapatan na
pinoprotektahan ng, for example, ng saligang batas, at hindi lang ng saligang batas, kundi yung tinatawag nating International Bill of Human Rights, kasama na ang UDHR, International Covenant of Civil and Political Rights, International Covenant of Economic and Social Cultural Rights. So kaya tayo may Human Rights Day noong December 10 because we're celebrating the 72nd anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. So, matagal na siya pero parang na-formalize lang siya mga 72 years ago. Since yun nga yung ganun yung nangyari. Bryan, para magkaroon ng better appreciation yung mga nanonood sa atin, as a youth, bakit kailangan alam natin yung mga human rights? Or ano ba yung human rights para sa ating mga kabataan? Well, regardless of age naman at regardless kung ano yung background mo, no, kung saan ka nang galing, nag-a-apply pa rin naman ng human rights. Wala naman yung special entitlements on the basis of background. Pero ang kasi dyan, ang sa usapin ng kabataan, no, kasi, well, depende kung anong context pinag-uusapan natin. No. Simulan muna tayo sa general. No. In the first place, tayo naman din ang ang mag-i-inherit ng klase ng lipunan na meron tayo, kung just and humane man yan or hindi, tayo magmamana yan. May friend ako na nagsabi from Singapore before na almost the same kasi ang demographics ng youth doon tsaka yung demographics ng youth dito. Sabi niya, we are around 30% of the population, that is correct. But we are 100% of the future. And this is something na like kong nire-reiterate. Also, it's important to recognize na ang kabataan, siya ang laging nasa forefront ng struggles for human rights and democracy, especially sa Philippine context. Kung naalala niyo yung kantang Handog ng Pilipino sa Mundo, isa tayo sa mga bansa na nagturo sa mundo na kaya nating marating or makamit ang karapatang pantao at ang tunay na demokrasya kung tayo magkasama-sama sa payapang paraan. Pero lagi nakakalimutan ng mga tao kung paano nagsimula, no? Kung paano tayo humantong sa punto na yon. Mga kabataan yung nandyan. At hindi lang ito yung mga kabataan na tumanda na, naging mga politiko na, naging mga head na ng mga kung ano ng komisyon o naging head na ng ng mga kung ano ng NGO. Kasama na rin po dyan yung mga namartir. No? Yan kasi yung threat ngayon sa youth. And this is something na hindi lang inherent dito sa Pilipinas. Napag-uusapan din namin yan sa mga discussions sa UN, sa iba't ibang mga international NGOs, or intergovernmental organizations, mga offices nila, na the trend around the world is that dahil ang kabataan ang pinaka-vocal pagdating sa human rights and sa democracy, yung mga ganang klaseng topics, no? From Hong Kong to the Philippines, kahit sa Estados Unidos sa Black Lives Matter movement, kabataan yung nangunguna dyan. And dahil siya yung nangunguna, na-expose siya sa ibang klase ng mga threats against human rights defenders. And at the same time, yung mga kabataan, bakit nga ba tayong nangunguna? Kasi tayo may pinakamalaking stake. Aside sa pag-inherit, tayo ang isa mga pinaka-vulnerable na sectors din kasi sa mga human rights violations. And ito yung misconception lagi about dyan. People think na it's just about EJKs, it's just about torture or enforced disappearance. Napakalawak ng konsepto ng human rights in the sense na tayo ang pinaka-vulnerable pagdating sa mga issues concerning employment. Tayo ang isa sa mga pinaka-vulnerable na generations pagdating sa climate change. Tayo ang isa sa mga pinaka-vulnerable pagdating sa usapin ng edukasyon at even sa peace building kasi young people comprise the largest chunk of the populations ng mga lugar na may active na armed conflict. So, yun. Ganong kataas yung stake natin sa isang lipunan na talagang gumagalang at pinapatupad ang karapatang kantao. Habang pinapakinggan kita, Bryan, yung tumatak sa akin yung kaya tayo yung pinaka-vocal, yung sector natin as a youth, yung pinaka-vocal. Kasi tayo yung may pinakamalaking stake sa human rights. But however, katulad ng sinabi mo, hindi lang naman tayo yung apektado. Lahat naman tayo apektado or lahat tayo covered ng human rights na ito. Kasi karapatang patao, hindi lang naman kabataan yung tao, di ba? Pero Mikko, ano ba yung mga karapatang pantao na to? Para lang mabigyan ng liwanag sa mga manonood sa atin. Kasi kanina pa natin nagsasabi yung human rights, pero alam natin na rights natin to as a human. Pero
bigay ka ng siguro examples or simple examples ng ano ba yung human rights natin. Runs para sa akin, parang balikan natin yung pinaka-basic na example para sa which is yung i-derive ko sa Bill of Rights, yung right to life. Para bang the very idea ng right to life, it totally encompasses many things. It extends to the idea na, gaya ng sinabi ni Brian kanina regarding to employment and sa environment. Pag sinabi natin right to life, hindi lang dapat yon matatapos kung ano yung binibigay ng community mo sa'yo at large, let's say for instance, sustenance. It extends also on how will you exercise your belief, how will you express your political ideologies. Kasi ang naalala ko rin, since sinabi ni Brian kanina sa Hong Kong, may nabasa akong thread recently sa The Guardian na isa sa mga head ng protest ay isang youth member. Ay parang bang sobrang not necessarily antagonized but somehow demonized yung idea kasi yung karapatan mong mabuhay, it also characterizes you as a normal human being, regardless kung saan kang galing community. Let's say, for instance, you are groomed sa idea na medyo conservative ang ideologies. From that point, affected na yung ano yung lifestyle mo. Kung paano mo i-express yung sarili mo, paano ka mabubuhay day by day. Para sa akin, yun yung most relevant and pinaka-basic na example. But other than that, to be specific, also runs, para sa akin, isa sa karapatang pantao ay yung pagkakaroon ng safe spaces. Kasi sobrang hirap humanap ngayon ng safe spaces. Kasi especially on online platform. Ang nakita ko kasing problema sa online platform is para bang ang galing gumawa ng persona and identity to create a support group kung paano tinitignan yung human rights. Let's say for instance, merong mga hate groups na nabubuo na secretly created sa loob ng Facebook. By the very fact na merong nag-exist na ganun, yung idea ng mas malayang pagsasalita or pag-express ng ideologies ay nawawala. Kaya parang para sa akin, importante yung dalawang concept na yun. Right to life, saka yung pagkakaroon ng safe spaces. Especially ngayong pandemya, na hindi naman lagi personally tayo nagkikita. And most of the discussions were held online. And finally, on that matter, sa online platform kasi, ang daling mawalan ng accountability. Gawa ka lang ng peking Facebook account, gawa ka lang ng peking persona, so and so forth. Anything pwede mo lang gawin. Basically, yun yung nag-encompass, yun yung pinaka-simpleng form niya. But, and yun din yung sagot sa tanong na bakit kailangan alam natin tong mga human rights na ito. Sa mga hindi natin katulad na aware dito, siguro kay Brian, why is it important to know these things as a person? As an individual, bakit kailangan alam natin tong mga basic human rights natin? Sige, kukwento ako ng onte. No? Actually, yung mga karapatan na yan, naalala ko nung bata ako, yung first exposure ko ay pinag-drawing kami ng mga karapatan namin. No? Kasi may libro kami, nasa textbook namin yung mga basic rights ng isang tao, yung right to food, right to shelter, right to clean air, right to water, mga ganun, yung mga basic na pangangailangan ng tao. And for me kasi ang nagiging issue for a lot of people is yung appreciation of what human rights are. And important siya for us, no? Kasi many of the things that we enjoy right now, nanggagaling yan from our conceptions of human rights, our appreciation of democracy or kung paano sila na-institutionalized through in our current system, in our constitution, etc., etc. Kung i-juxtapose natin yan doon sa Marcosian era, yung Marcos regime, etc. Pero yung sa siguro magbibigay nila ako ng konting example. If people didn't recognize na tao sila, no, na mababa yung tingin nila sa sarili nila, and they didn't fight back, yung mga workers natin right now, they wouldn't be enjoying the benefits that they are enjoying now. Baka more than 8 hours yung work natin ngayon, di ba? If people didn't fight back, no, or didn't fight for human rights, nung panahon ng batas militar, baka hanggang ngayon,
Siguro na mayapa na yung patriarch, pero yung mga anak, pinagpatuloy yung reign of terror na naranasan ng mga kababayan natin. We might not have itong 1987 Constitution natin, baka hanggang ngayon naman laganap pa rin naman ng human rights violations. Actually, mas worse na nga ngayon, no? Mas sabi na marami, mas worse na ngayon. Pero no matter how often history repeats itself, itong mga tyranny, itong mga dictatorships, itong mga authoritarian regimes, dapat nire-repeat din natin with history yung mga paglaban natin in the past. Yun kasi yung condition ng human rights. Hindi siya hindi siya magiging active, hindi siya mag-work kung hindi mo siya ipaglalaban. As much as inherent sa bawat nilalang, sa bawat tao, ang human rights, you have to assert your humanity. Kasi you're not just asserting your rights pag lumalaban ka for your rights. You're also asserting your dignity and your humanity. And why is this important at a philosophical level? Kasi yung pagiging tao natin, a lot of philosophers have interpreted it in a lot of ways. Yung pagiging tao natin ay dahil tayo, we are higher beings, ganyan compared sa mga hayop, ganyan. Pero we are that is true to some extent kasi tayo lang naman ang organisms na may kapasidad na magsalita, mag-conjure ng ideas, etc. etc. And dahil doon, meron tayong mga nakakonceive ng concepts of justice, equality, nakakaramdam tayo ng oppression, na-articulate natin siya. So, meron na tayong mga ideas of what injustice looks like, what inequality looks like, no? And pag hindi natin alam yung mga karapatang pantao natin, na-abuse tayo, no? May mga forces na magta-try na i-diminish yung pagiging tao natin. So magiging animal-like state yung yung condition mo as a human being, 'di ba? Mas maintindihan natin to kasi of course masyado pang mataas yung mga sinabi ko. Pero sige, sabihin natin sa usapin ng isang manggagawa na hindi niya alam yung karapatan niya sa ganitong mga benefits, sa ganitong klase mga privileges and entitlements. Anong nangyayari? Hindi niya naipaglalaban yung mga benefits na nararapat sa kanya. So nagpapagod siya, pinagsasamantalahan siya na hindi niya napapansin. And that goes for a lot of people na na-normalize na sa ganitong klaseng condition na dahil dine-deprive sila of information about their rights or hindi sila binibigyan ng pagkakataon to appreciate rights for themselves. Yun yung natin dyan. Yun yung magiging situation natin. And idudugtong ko na lang din siguro na dahil paparating ng 2022 elections at magiging laganap na naman ang mga electoral violations, mga ganyan, yung mga vote buying, etc. We have to recognize na yung mga panawagan ng mga tao na, di ba, they accept bribes, they accept mga gatong bayad. Kasi nagugutom sila, wala silang trabaho, hindi sila nakakapag-aral, lalo na doon sa mga nasa laylayan, nasa peripheries, ganyan. These are calls for help. These are signs of frustration. Kasi what they are talking about, yung mga hinihingi nila na dinadaan na lang nila sa pag-accept ng mga ganyan, is that napagde-deprivean sila ng or nade-deprive sila sa mga basic na human needs nila, which also constitute yung mga basic rights natin. Totoo. Basically, dahil nagkakaroon ng ganun problema, hindi sila nabibigyan ng basic human rights nila. So hindi root cause yung parang hindi pa root cause yung nangyayari ngayon. Meron pang mas root cause doon, yung hindi natin nabibigay yung dapat nabibigay natin sa kanila. Tama, 'di ba? Ganun yung idea niya eh. Kasi dapat kung nabibigyan sila ng tamang edukasyon, ng tamang healthcare, ng iba't iba pang kailangan nilang mabigay, siguro hindi sila aabot o hahantong sa ganung sitwasyon na tatanggap sila ng mga pera. Parang ganun yung nangyari. In connection dun sa sinabi ni Bryan, no, yun na yung and sabi nga niya din kanina, kailangan natin parang mag-resist in order for us to defend human rights. In the history, we're resisting. We're defending it. Pero Attorney Ross, on
on working sa CHR, what are the current struggles ba on upholding these human rights? Ano yung mga struggles natin locally, perhaps? And what is our current direction sa ating karapatang pantao ngayon? Ang ganda ng question, Rans, kasi ako personally, as someone who works with the National Human Rights Institution of the Philippines, ito naging soundbite na to for the past 4 years, yung tanong na nasaan ang CHR. Yun yung laging tinatanong na kapag merong napapatay ng isang kriminal, may nagagahasa, may ninanakawan, ang tinatanong ng usually sa mga Facebook comments, asan ang CHR ngayon? Bakit parang ang pinagtatanggol nyo lang ay yung karapatan ng mga kriminal? Di ba? So it actually is rooted in a very deep misconception about the concept of human rights. Ang human rights, hindi lang yan para sa mga kriminal na tinatawag ng mga tao online, no? Mga alleged criminals. But human rights themselves are available to everyone. Kagaya na banggit ko kanina, they are primarily protections against state abuse. So, in times of in instances of criminal prosecution, for example, hindi pinagtatanggol yung krimen per se. Ang pinagtatanggol ay yung karapatan ng isang nasasakdal na magkaroon ng fair access to justice and due process. Na nasa proseso yung pagsasakdal sa kanya, nasa proseso yung pagbibigay ng hatol, nasa proseso yung kung ano mang kaparusahan yung ipapataw sa kanya. So, kahit ako, kapag ako ay, for example, naging biktima ng isang krimen, ang lalapitan ko, law enforcement, hindi CHR. Kasi ang mandato ng law enforcement ay protektahan ang mga sibilyan, protektahan ang mga mamamayang Pilipino. Ang mandato ng CHR ay protektahan ang mamamayan kapag ang lumabag ng kanyang karapatan ay ang Estado mismo. So yun yung kailangang maging klaro siguro sa lahat, no, na ang human rights primarily ay mga legal instruments na pinoprotektahan yung pag-aabuso ng Estado. Bakit kailangan natin protektahan yung sarili natin sa pag-aabuso ng Estado? Because the state has the monopoly of legitimate violence. Diba? The use of legitimate violence rests on the state. So, para ma-counterbalance yun, kailangan natin ng mga karapatang pantao para masiguraduhang hindi magkakaroon ng abuso sa parte ng Estado. And yung current challenges, maliban nga doon, alam naman natin, and this was highlighted in the June 2020 report of the UN Human Rights Council, that at the highest levels of leadership, we have heads of government offices, even the head of state himself, vilifying human rights defenders, demonizing human rights, and sort of distorting the whole narrative of human rights. Kung maaalala mo yung 2018 SONA, the president said something like, your concern, addressing the human rights defenders, your concern is human rights, but my concern is human lives. As if may pagtutunggali dun sa dalawa. Pero hindi eh. Nakalakip sa buhay ng bawat tao, sa dignidad ng bawat tao, yung kanyang karapatan na magkaroon ng access. Ito yung tinatawag in human rights philosophical discourse na the right to have rights. Yun. Medyo malalim na yung diskurso yun. At di ko na kayo dadalhin doon, pero it's basically by the fact that you are a human being imbued with human dignity, matik na meron ka nito mga karapatan na to. Kahit pa sabihin, for example, refugee ka or stateless person, hindi ka kabilang sa isang political community. By the very fact that you are a human being, meron kang mga karapatang pantao. And I think that gets lost in all this noise about, pitting each other, against each other, yung
safety and security and enjoying human rights. Hindi sila magkalaban. In fact, they're complementary. And the state must endeavor to respect, protect, and fulfill human rights. At doon tayo magkakaroon ng greater security, peace, and prosperity. Ang galing nung una, define muna natin kung ba't nag-exist yung human rights body natin dito sa Philippines. And sa mundo, kung bakit nag-exist siya. Para lang may better appreciation din yung mga manonood. And yung current struggles natin as Filipinos on upholding these rights. On the youth movement, Brian, what is our current direction as a country in upholding these rights? Clarify ko lang, no. So ano na yung nagiging trajectory ng ating youth movements pagdating sa usapin ng human rights and democracy, tama? Tama. Actually unlike ko nga sinasabi sa Kabataang Pagtanggol ng Karapatan, ang isa sa mga linya na ina-uphold namin is that we should fight for human rights and democracy on all fronts. Pag sinabi natin on all fronts, lahat ng avenues na pwede mong siksikan ng usapin ng human rights, kung saan mo pwede paglaban ng human rights mo, gawin mo, 'di ba? Kasi the situation calls for that, not only under the current administration but also at any given time, even in times na hindi ganun ka-pronounced ang authoritarian tendencies ng Estado. So right now, siguro magsimula muna ako sa legal, bago sa mga meta-legal na strategies, no. Hindi naman isipin na meta-legal is illegal, baka maging klaro na. Ayan. Pero when we're talking about yung mga legal strategies, no, yung mga institutional strategies natin nandun sa House of Representatives at Senate, we are currently pushing for the Human Rights Defenders Protection Bill. Originally, nag-emanate itong call na to from major human rights organizations and also the Commission on Human Rights and other yung mga partners natin internationally. Tapos right now, tinitake on na siya ng kabataan. Kanina, kakapost ko lang, tamang-tama, naalala ko lang kasi kanina, we were able to lobby at the local level to support the local, yung pagkakaroon ng isang human rights defenders protection law sa bansa. So for LGUs na yung na-contact namin sa katapat, no, in coordination with other youth groups, yung sa Isabela City, sa Basilan, sa Dumaguete City, sa Puerto Princesa City, at sa Malay, Aklan. So mga tourist na-realize ko kanina, mga tourist hotspots pala. Pero anyways, that is on top of other initiatives ng mga ibang organizations na umaabot na mahigit kumulang mga 100 plus na LGUs ang na-contact na nakapag-file na ng resolutions in support of that legislation. But the HRD Protection Bill is not the only bill na concern tayo. Hindi pa napapasa yung nagsisecure ng rights regarding sa mga internally displaced persons, yung parang Magna Carta nila, which was vetoed nung previous administration, ngayon binubuhay siya ulit. And ayun, may mga may mga ongoing pa tayo, Sochi Bill, etc. So kanina I was talking with different NGOs and CSOs. May FGD kasi kami kanina na facilitate. And ang daming ang daming mga legislative advocacies na umusbong ngayon. In particular, yung second phase ng agrarian reform, yung sa yung SSOG, isa yon, yung pag-address sa mga issues ng ng informal settlers, not only in cities na dito sa Metro Manila but also outside, and yung sa informal sectors, etc. So ang daming gumagalaw ngayon, most of which are youth-led or involving youth participation to some extent. Sa korte, ayan, ito yung masaya. Kasi last time na nag-file kami sa Supreme Court ay naharas kami. Buti na lang yung placard ko ay ginawa kong pantakip sa parang visor sa ulo ko. Kundi nahablot din siya sa akin violently. So, yung unang final namin sa Supreme Court, kami ang 15th petitioner against the anti-terrorism law led by the Kabataang Pagtanggol ng Karapatan Coalition. And recently nag-uusap-usap na ulit yung mga petitioners kasi nagpe-pre-trial na kasi yung or pre-hearing yung Supreme Court. So umaarangkada na ulit yung usapin at baka mag-run off to sa susunod na taon. So we're asking the Supreme Court na yun nga, bigyan na ng due course yung petition kasi medyo matagal-tagal na. At may mga nakakasuhan na kasi sa anti-terrorism law. Pangalawa, of course, yung paborito nating party list na na mahilig mag-red tag at may thing for attacking human rights defenders, lalo ng mga kabataan.
ayan, yun, inanon din naman, pina-question din namin right now sa Supreme Court yung legitimacy ng kanilang registration kasi alam naman natin, familiar naman siguro tayo paunti-unti siguro sa mga issues na yan. Ayun, yun yung sa yun yung sa national level. Sa local ay more of localization na ng HRD bill which will be starting sa sa January. And maraming mga youth groups at mga, hindi lang youth groups, actually gusto namin i-involve lahat ng sectors dito. Baka magkaroon kami ng mga rights shops to produce an ordinance on that. Now, sa usapin ng meta-legal strategies, ito yung masaya. Kasi kaliwat kanan ang mga mass mobilizations natin, no? Kahit na may pandemya. And lagi ako naiinis kasi itong mga meta-legal strategies lagi nababanatan, well, kahit naman yung legal, pero yung meta-legal talaga yung nababanatan, lalo na yung recent na protest sa Menjola, kasi wala raw health protocols, ganun, hindi ina-observe. And kahit nung mismong first mob under the current the current lockdown or yung major mob dito sa Maynila, yung sa anti-terrorism law, binanatan din yon. And people are not aware na ang World Health Organization na mismo ang nagsabi na hindi naman dahilan yung pandemya para magtumigil yung practice, no, or yung struggles natin for our basic human rights and fundamental freedoms. So that's something that people have to be aware about, and I have to reiterate that dito kasi baka may nanonood na ganun pa rin ang paniniwala, and they have to be enlightened kahit paano about the situation. Aside from that, of course, yung mga lobbying efforts yung papatuloy yan. Yun naman yung karugtong ng legal talaga eh. Pero in terms of campaigns, right now, to tell you siguro konting sneak peek na rin to. Marami na kasi mga youth orgs ang tinatry na i-blend ang human rights, good governance, and democracy sa mga voters empowerment, voters engagement, voters and education, etc. Kung ano man yung tatawagin natin dyan. Tinatry na nilang i-blend kasi, well, hopefully, matutuloy pa rin ang election sa 2022. Sana hindi magkaroon ng dahilan para makansela siya. Pero a lot of young people want to take up or they are starting to take up human rights as an agenda for the next elections. Ibang question na siguro yung question na siguro yung messaging dyan. Dyan na nagkakatalo yung dyan na nagkakaroon ng debate among youth organizations, which is actually very healthy, by the way. Kasi we have been arguing a lot about how we have been framing human rights. Kasi ang hirap ipaglaban ng human rights pag yung presidente na minumura ang human rights, mataas ang approval rating at maririnig mo siya sa mga sa mga jeepney driver, sa mga urban poor communities na ino-organize natin na they support the president sa ganung klaseng crusade against human rights. So nagkakaroon na ng ngayon ng movement internally na kung paano natin ipapalabas or ipoproject sa publiko yung human rights at paano tayo mag-trigger ng appreciation. At hindi lang appreciation, yung ma-empower na talaga yung mga tao na they start fighting for human rights na rin. No? So, yun yung nagiging ngayon, yun yung nagiging mga questions inside natin. And to tell you the truth, malayo-layo pa tayo sa natin, sa hinangad na tagumpay. Kasi mismong Human Rights Day nga, di ba? Kaliwat yung hulihan. And last night, hindi ako nakatulog ng maayos kaya napasulat ako ng mga project proposal ng di oras kasi yung may friend ako na nag-contact sa akin and he was telling me na baka magkaroon daw ng mga raids sa mga susunod na araw because of a certain judge somewhere. Hindi ko na sasabihin kasi para hindi ako ma-set in contempt. So, natatakot ako sa mga ganyan. So, medyo medyo nagiging tense na ang situation. We thought na back in June, nung napasa ang ATL, that was it. Apparently, mas lalala pa siya. And yan ang nakukuha rin namin from other agencies. So, yeah. Yung mga nakuha ko sa mga sinabi ni Bryan, nag-encompass yung human rights sa lahat ng pinaglalaban natin. On the SOGI bill, on agriculture reform, on other sectors. Hindi lang siya yung akala natin na, yun nga, yung katulad ng sabi din ni Bryan kanina na akala natin mga EJ case lang yung human rights. Which, mas lahat ng advocacies natin is connected to our rights as a human being. Yun yung pinaka nakuha ko. And yun din, si Attorney Ross, isa sa mga guests namin nung pinag-usapan namin yung then anti-terror bill na
maraming ang mga magiging struggle pag naipasa ito. Katulad nung pinag-usapan namin last way back nung mga nagsa-start pa lang yung pandemic no, Attorney Ross, no, nung nag-usap tayo regarding anti-terror bill pa nga lang siya that time. Yes. Bill pa lang nun. So, isang habang pinapakinggan ko kayong dalawa kanina, tatanong ko to kay Mikko. Saan ba dapat, kasi itong level of discussion is within our demographics. Pero Mikko, saan ba dapat sa tingin mo nagsa-start yung inculcation ng human rights? Kailangan ba i-integrate na ba natin siya on the family level na pagbata kailangan isabihin na kung ano yung mga karapatang pantao mo? Dapat ba nasa family dinner discussion na ba siya? Mga ganon. Mikko, ikaw, ano sa tingin mo ba? Kailan dapat nagsa-start ito? Bago ko sagutin yung question, Rans, no, kasi yung tanong is medyo maraming hinihit na dynamics, especially sa culture ng Filipino. Let's say, for instance, sa konsepto lang ng education system natin. So, para bang yung curriculum ng mga bata, let's say, for instance, sa K+12, it's so quite easy to say na maglagay tayo ng ganitong klaseng subject for the sake of compliance. But we don't have a follow-up sa pag-integrate ng ganong klaseng subject. And especially, sa basic conception ng history natin on how Philippine history was taught. Doon lang, pwede mo nang integrate kung ano ba ang human rights by the end of the day. Paano nag-evolve yung conception ng human rights sa Pilipinas from Marcos era to Gloria, to Pinoy, whatever presidency. So para sa akin kasi, the most basic concept pwede natin umpisan kahit sa bata, elementary days, na para bang pwede mo sabihin bilang magulang or bilang kapatid na ako, let's say for instance sa batang babae, di ba merong libro na pinublish na meron, ang title is meron akong titi, meron akong kikip. For that very idea, for that very basic concept na ganun, pwede mong ituro sa bata na since meron ako nito, ano yung kailangan kong gawin sa sarili ko bilang bata para maprotektahan? At ano yung pwede mong gawin bilang magulang, kapatid, pinsan, para yung pinakasimpleng konsepto ng karapatang pantao na yun na hindi dapat ako hawakan sa ganitong klaseng parte ng katawan. Paano mo mapapaintindi sa bata yun? Then, pagdating sa senior high, I think dapat mas seryosohin para sa akin ng mga nag-curate ng mga curriculum kung paano ba dapat ang learning objective, especially when we're talking about Philippine history and human rights. Kasi yung konsepto ng human rights natin, basically, it revolves, I'm not necessarily saying bad yung EDSA dos, but somehow somewhat over-glorified ng human rights ng Filipino, nag-evolve lang sa oppressed sector. Na para bang, the epitome of human rights ay yung kapag nawalan tayo ng karapatan i-express yung political values natin, and kapag nawalan tayo ng control sa ating lupa, kung magsasaka ka at alimbawa, kinulong ka dahil nag-union ka. Kailangan natin i-rebrand kung paano natin i-appreciate yung human rights. It's not always the mainstream part of human rights kasi para bang naging systematic and institutional na rin yung pagka-characterize kung ano yung human rights, especially sa mga bata. Para bang paano mo ba alisan ng konsepto yung tao? Parang very, very Orwellian actually para sa akin yung paano nag-evolve yung human rights sa Pilipinas kasi naiba yung konsepto dahil sa repetition na para bang on a single scenario yung isang salita na babago yung definition na in relation sa human rights na para bang through practice and condonation of many people yung isang bagay na iba. Let's say for instance, yung pag-post mo lang sa Facebook na you're a dissatisfied person on a particular government service, it's your human right na i-express mo yun. Kasi you have a valid ground as a citizen. Now, since nagkakaroon ng different coloration pagdating sa mga ganong klaseng bagay, iba na tignan yung karapatang pantao mo na yun. You're necessarily becoming a rebel. For that matter, nawawala yung agency mo para mag-isip kung ano ba talaga ngayon yung characterization ng human rights. Then, pagtawid mo ng high school, college,
Para bang doon na kasi mas papasok na mas philosophical, yung mga mas malalalim na konsepto. Para sa akin, from the very beginning, bata, dapat streamline hanggang sa makalabas ng college. Kasi kailangan mo ng consistency. Gaya nga sinabi ni Brian kanina, kung history repeats itself, dapat ulit-ulit din at continuous kung paano natin i-characterize, i-redefine yung conception ng human rights. It's not necessarily na dapat mabawasan yung definition ng human rights. Dapat nga mas sumayabong pa eh. Kasi eventually yung dynamics ng tao nag-evolve, especially yung valuation ng tao sa loob ng community. Let's say for instance sa morality, sobrang nag-evolve din. So yung characterization mo ng human rights dapat nag-evolve din. And it should be monitored since mula sa pagkabata hanggang sa pagtanda. Kasi paglabas mo sa komunidad, doon naman challenge yung mga stance mo sa pagtingin mo ng human rights. So, should that happen, in the best case scenario, we can somewhat expect na yung appreciation natin ng human rights ay mas tataas. Kasi nakapagtanim tayo mula pagkabata. Tapos, ginroom natin from high school to college, so on and so forth. Ang galing nun, no? Dapat on a formal level na inculcate na din yung human rights. Kahit paunti-unti lang. Ikaw, Brian, what's your opinion on this one? Sa tingin mo ba, kailan dapat tayo nag-start? Or kailan dapat natin itinuturo yung human rights? Onting kwento ulit. Sorry, marami akong kwento. Sige. Kasi storytelling. Ano yan ang buzzword ko for the past few days. Nung bata kasi ako, musmus pa lang like, ano tawag nito? Nung baby pa lang ako, binabasahan ako ng dyaryo ng mga magulang ko. Siguro doon ang gagaling appreciation ko of news. That's why naging habit ko na siya hanggang sa pagtanda. Pero yung talagang na-expose ako sa literature na may kamuang-muang na ako at hindi na ako yung parang gano'n lang na tulula or something, was nung around 6 or 7 years old ako, 7 or 8 years old ako. Kasi I was surrounded by books nung lumaki ako. Ito yung funny. At the same time na binabasa ko yung mga libro or biographies ni Ninoy Aquino, meron din ako mga binabasa tungkol kay Marcos, na pro-Marcos talaga yung niya. So I grew up reading about the New Society kasi my grandfather had a lot of books about it. But lang naman siya, moderate lang naman siya around that time. And yung discussions namin ng mom ko every day, actually ng mga parents ko every day, lagi nagre-revolve around politics. Kasi I grew up nung Gloria era. So, naalala ko at that time, ang daming mga rally, ang daming mga kudeta, ang daming dinadakip. So, medyo familiar na ako dito. Yun lang naman yung naalala ko from that time, aside from the, yung burol ni Rico yan. Yun yung naalala ko din. So, siya, nagtimpla yun, yung dalawang bagay na yun, yung nakikita mo ito yung nangyayari sa bansa mo. At yung surrounded ka ng literature that talks about democracy, that talks about revolution, that talks about change in society. No, hindi lang to usapin ng yung revolution dito sa Pilipinas, yung People Power Revolution. But at that time, hinayaan lang ko ng nanay ko na or ng parents ko na matuto about tawag nito, yung sa Russian Revolution, American Revolution, the liberal and socialist traditions, mga ganun yan. Kaya bis na rin sa kanila, and they weren't afraid to discuss them with me. And yan ang nakikita kong problem sa mga karamihan ng mga Filipino households right now. Kasi pag nagsalita ka about politics, parang inaaway mo na yung mga matatanda, parang sasabihin nila sa'yo, hindi mo pa kailangan malaman yan kasi bata ka pa. Marami akong mga klase, mga kaibigan, and mga pinsan na dumaan sa ganong klaseng pagpapalaki. Kaya nga, when people ask me kung bakit naging ganito yung appreciation of human rights and democracy, it's because I was raised in a household na hinayaan akong matuto about these things. Kasi, both of my parents were both part of the EDSA People Power Revolution, isa yun. Pero, in the current situation, and hopefully sa generation namin ni Attorney Ross, magkalapit lang naman ata yung generation namin. Correct me if I'm wrong, huwag mo ko aawahin mamaya, Attorney Ross. Ayan. Mas matanda ko, Brian. Pero thank you.
Ano naman yan? Young at heart. I think youth pa naman. Pero, ayun, I hope that in our generation, sa mga magiging parents sa amin, kung sino man yung mga magbubuo ng pamilya, sana maging ano yon, maging lesson yon for us, no, na we grew up in a relatively, most of us grew up in a relatively conservative environment, and since we were born into a time na ang dami nating may deluge of information kasi, 'di ba? May deluge of information, di na excuse na maging tanga at this point in time. Ang kalaban mo na lang diyan ay ang disinformation, no, about human rights, democracy, about your politics, etc. So we have to facilitate an enabling environment para matutunan yung mga ganitong bagay. Ngayon, ang tanong, okay, progressive na yung upbringing mo sa sa bahay. Is that enough? Hindi. Kasi pagkalabas mo ng bahay at pumasok na sa eskwelahan at yung mga katabi mo ay ganun din mag-isip, magkaka-problem ka rin doon. Sinuwerte lang ako kasi kahit na nanggaling ako sa isang relatively liberal or progressive na na household, yung napasukan kong eskwelahan, kahit na may mga anti-student policies at that time, yung mga teachers naman namin noon ay binibigyan kami ng materials about yung rights ng mga workers, yung rights ng mga magsasaka. Yun yung mga binabasa naming tula at that time. And these people were not activists by definition, ha. Talagang gusto lang nila matutunan namin yon for the sake of critical thinking, para matutunan namin i-analyze ang society namin. So, imagine kung ganun din ang nangyari sa mga eskwelahan natin. In some schools, ginagawa yan. Sa mga lumad schools, sa mga alternative schools, sa mga ganyan. Pero in a lot of schools, hindi yun yung case. No? And nagkakaroon tayo ng threat right now kasi the state is mobilizing its forces to go into schools to penetrate the education system. Magtuturo yan sa NSTP, magtuturo yan sa CAT. Ako, dumaan ako sa ganyan, pero wala pang NTFL Cup nun. So, at wala pang KKD-80 nun. So, ayun. Yun yung na-experience ng current na mga estudyante right now na binibigyan sila ng mga lecture, uy, mga terrorista, yung mga ganitong tao, ang ganyan. In our time, should we survive to that point, we should be able to change the orientation of our education system. Yan din ang isa sa mga pagkakamali natin after EDSA. Hindi natin na plant yung seeds para ma-counter agad ang historical distortion. I would say historical revisionism, pero at the point that we're at, I would revise history again kasi inamalay na siya, dinidistort na siya. So, ayun, isa pa yun. And also, sa ibang sa ibang medium mo rin, no? Kasi if hindi nag-work yung media, yung pamilya at yung eskwelahan to create an appreciation for human rights inside your head, wala ring silbi. Lalo na ngayon sa media, no? Sa media, parang, for example, sa ABS-CBN, lumaki ako nanonood ng telenovela na may mga mayayaman na nilalabanan ng mga magsasaka. Ayun, nakalimutan ko lang, medyo matagal na rin kasi, no? At wala na kasi ang ABS-CBN. So, ayun. So, tumatakbo yun sa isip ko at that time. Pero imagine if counter sa ganun yung pinaproject sa'yo na yung mga aktivista mo ay pinabrad mo as mga mga kriminal, ganyan, etc., etc., etc. Ulit-ulitin mo yun sa utak ng mga tao kahit na maganda yung pagkakari sa kanila at maganda yung nila sa eskwelahan, may possibility pa rin na mag-revert sila to the backward kind of thinking na iniiwasan natin. So, like it's not a question of kung saan siya dapat magsimula. It's a question of when. No, kailan natin sisimulan yung discussions on how we can change itong yung pag-promote sa human rights in different facets of our social lives. Diba? And this is not a discussion on curriculum. Kasi yun yung ginagawa ng mga human rights organizations right now and also different agencies. We're focusing on curriculum. But how do we involve families in the discussion? How do we involve churches? How do we involve yung media in the discussion? Lalo na ngayon na monopolisado na ng isang lahat, no? Na isang station ng lahat, and they have the tendency to basta ayun, baka hindi na ako hindi na ako usapin ng mga friends ko sa station na yon. So that's the case right now. It should be a holistic approach. Totoo. One thing that I got to your story is nabasa mo kasi yung mga libro on both ends at an early stage and nurtured in the family setting. Katulad nung sinabi ko kanina na, is it
is it time for us to have this kind of discussion in the family dinner, in the family lunch? Kasi rich siya eh. Rich siyang pag-usapan. Ako rin eh, yung parents ko pag news, it's an open discussion on what's happening in the news eh. So, maganda yung idea nun dapat na-involve or hinahayaan natin yung mga batang magsalita. Like, pakinggan natin sila, ano yung mga opinion nila. Kahit yung sa tingin natin, medyo tagilid pa yung opinion, at least napapakinggan natin sila. Like, na-voice out nila, then we educate. Not that we call them out, rather we educate them on the things that needs to be or facts na kailangan nilang malaman. At Attorney Ross, same question, no? Ano yung time for us to start talking about human rights? And a follow-up would be, how can we have better appreciation? Kasi katulad ng sinabi ni Bryan kanina, maraming nangyayari. However, in the social media or dun sa bubble na nandito tayo ngayon, maraming nagsasabi na ganito tayo kasi taga Luzon tayo. So how can other islands, perhaps yung nasa Visayas, Mindanao, can have better appreciation on how passionate we are on defending such. Although meron namang mga mobilizations na nangyayari in other islands, etc. Pero paano natin mapapa-appreciate sa kanila yung nangyayari right now on upholding human rights? Dami palang tanong, pero yun, Attorney Ross. Natuwa ako dun sa anecdote ni Bryan kasi it closely mirrors my home life experience growing up. And to some extent, I would admit it is a function of privilege. Having grown up in a household that's progressive and liberal, and having access to all of these materials na you can discern for yours, and being in an educational institution where you're allowed to discern for yourself kung ano ba yung magiging judgment mo of certain historical facts. It's never too early, I think, to inculcate human rights education among young people. Ako, siguro yung pinaka nakakatawang anecdote ko, pinapagalitan ako ng mga magulang ko. Parang about something, hindi ko na maalala. Tapos sabi ko, meron akong karapatan bilang bata, na wag niyo akong paluin. Ganon. Meron akong naging ganong awareness ng bata ko na yung rights of the child, kumbaga, na ang bata hindi dapat dinidisiplina sa isang paraan na hindi dapat nasasaktan ng physical na pamamaraan, yung ganon. But again, medyo fluke nga yung experience na yun, no, na having grown up in that sort of environment. And in connection to your subsequent questions, I think the premise should be not so much on kasi tayo we're in this part of the country, but I think it's more of yung readiness natin to confront what's happening right now, I think. And at the same time, yung willingness nating maningil sa mga dapat nating singilin. I think I've written about this with respect to the mechanisms that have been in place after the 1986 revolution. Bakit walang naging paniningil sa pamilya ng diktador? Una sa lahat, because there was no acknowledgement on their end. Hindi kasi natin pinush through different institutions yung pag-extract ng isang acknowledgement on their part na we committed human rights abuses, and we should continue on that historical path of
making sure that the perpetrators of human rights violations become accountable. Let's always pursue accountability on all fronts. Hindi lang yan legal, Rans, hindi lang yan legal. My tendency as a lawyer is to, of course, prescribe the legal mechanisms. But for me, klaro sa akin, kulang yun. Kulang yun. Ang binigo tayo to some extent ng ating legal infrastructure at it was an interpretation of law that even allowed the dictator to be buried in the libingan ng mga bayan. 'Di ba? Hindi sapat ang legal na pamamaraan, kailangan pa rin ng pagkilos, kailangan pa rin ng reforma at as in malawakang overhaul sa educational system, hindi lang educational system and in the mode of pedagogy, but also yun nga in our households, also disinformation, how do we combat that? Ang dami, magkakadugtong to, napakamasalimuot, magkakadugtong lahat ng issue na to, pero yun nga, at the very least, we should have this awareness na tama na, let's confront these abuses and tell them as they are. Wag nating i-sugarcoat yon kapag nire-relate natin sa mga younger people. Tell it as it is na merong pang-abuso na nangyayari ngayon sa Pilipinas and we have to do something about it. Unang-una yung acknowledgement, no? Kailangan may acknowledgement tayo doon sa nangyayari. And yung willingness nga, tulad ng sinabi ni Attorney Ross. Before we go to madami pa tayong pwedeng pag-usapan pero kulang yung oras natin. Pero before we go to our last question, may question sa comment section. Feeling ko para kay Bryan to when they're talking about localization kanina. Have you encountered yung any best practices of LGUs in forwarding human rights here in the Philippines or in other ASEAN countries? Yung sa ibang ASEAN countries, ibang question yun. Kasi dami rin nangyayari hindi sa ibang bansa. Pero okay lang naman. Di naman ako mag-apply for visa po. ASEAN country lang naman sa pwede ko naman sabihin. Pero yung sa local government units. Of course, nandiyan yung mga basic na natin, yung mga basic examples, yung mga quintessential na progressive local government officials, like yung crush ng lahat, si Vico Soto, si Attorney Treñas, Mayor Treñas ng Ilocos, no? Pero I would also like to highlight yung ginagawa ng ibang mga LGUs, no? Pagdating sa human rights, yung mga hindi masyado nababalita. So for example, yung isang kabarkada namin na na LGU sa isang organo sa NSP. We work closely kasi with the Sangguniang Panlungsod of Isabela City. Sa Basilan to, by the way. And of course, monitor namin din yung sitwasyon doon habang nung kasagsagan ng lockdown. And we were able to interview the Vice Mayor. Tapos tinanong namin, kamusta po yung human rights situation dyan sa inyo? At maa-attest ko naman yan kasi yung secretary niya ay kaibigan ko. So kung nagsisinungaling man yung yung official, malalaman ko rin naman kung hindi totoo. So, hindi sila yung rabid sa implementation ng mga health protocols. Like, hindi sila namalo ng tao, hindi sila nagyantok ng ulo, hindi sila hindi sila nanguhuli ng basta-basta. Nila, yung mga nahuhuli na nagko-commit ng violations sa mga health protocols natin, dinadala sa covered court, may physical distancing, tapos pinapanood ng lecture about sa COVID-19. Diba? Yun yung doon. Kasi they understand na, they understand na pag kinulong mo yung mga tao na yan, it does not only constitute an unreasonable penalty, pero it also constitutes a health risk kasi yung mga presinto natin ay ay hotbed ng COVID-19. Aside from that, habang yung ibang mga probinsya ay nagko-close ng mga borders at nagtataboy ng mga tao na parang teatrato nila na parang kailangan magkaroon tayo ng malaking wall sa natin, sa mga borders natin. Hindi sila ganon. Hinayaan nila na magpatuloy yung pagpasok ng mga tao sa syudad
so long as nagka-quarantine sila. At dun sila medyo naging strict yung sa implementation ng quarantine. So nag-allot sila ng space or area for that. Ito ay kasagsagan ng pandemya. Aside from that, yung babalikan ko lang si Mayor Vico Soto, no. Yung localization to ng 'di ba, ng human rights practices, tama ba? Ang isa sa magandang tignan diyan ay yung ginawa ni Mayor Treñas at ni Mayor Vico Soto na ni-recognize nila yung mga LGBT as part ng mga households na dapat bigyan ng benefits no, sa ilalim ng kasalukuyang pandemya. Wala pa tayong masyadong mga laws na talagang nag-institutionalize ng ganito, pero we have existing mechanisms that allow for that, no. And maganda na naisip to ni Mayor Vico tsaka ni Mayor Treñas. Aside from that, ito isa pa. Isang konsehal na lagi kong tinutuluyan sa Mindoro, kasi alumni siya ng organization namin. And siya yung nagsimula, no. Rookie na konsehala, as in kakasimula pa lang niya ng term niya. Nag-establish siya ng center sa kanilang lugar na hino-hone yung skills ng mga IP at nagbibigay sa kanila ng information about their rights and about their capacity, no, na mabuhay on their own despite of course yung difficult situations ng mga IP communities right now. And siguro magtataka yung iba sa inyo, siguro kasi ang traditional natin, no, na pagtingin sa human rights ay what did they do about EJKs? What did they do about enforced disappearance? No, marami naman mga progressive LGUs that responded in that way, but we should also recognize yung mga LGUs na nag-address din ng yung mga karapatan na hindi natin kadalasang nire-recognize na karapatan. No, like for example, sa mga LGBT, sa mga IP, no, sa mga workers, marami tayong mga ganyan, mga magagandang examples, no, sa mga workers, mga farmers, etc. na from their idealism, their advocacy, personal advocacy prior to running, dala-dala nila. Now, pagdating kasi sa regional, wala akong masyadong ma-mention dyan, maliban siguro yung sa mga kung China man or Hong Kong. Yung sa ASEAN, ayaw ko magsalita masyado kasi may mga networks din kasi akong inaano dyan. Pero yung pinaka-common naman siguro naririnig natin sa ASEAN region ay yung sa Myanmar, tama? Yung sa Myanmar, yung sa Rohingya, yan yung isa mga pinakamaingay na topics sa mga discussions about human rights sa Asia, Southeast Asia in particular. May ongoing na crackdown on young people sa Thailand dahil sa kontra sa leash magiste, tama ba? Kasi ako French, na loss nila sa Thailand na bawal mong i-criticize ang monarchy. Sa Indonesia, nagkakaroon na ng mga strike pero dumadami na rin ng mga human rights violations. Of course, meron tayo ng mga traditionally na authoritarian regimes. A lot of people don't consider Singapore as authoritarian, pero when you look at the dynamics of the one-party state, it raises questions. So, yun yung mga hindi masyado napapansin sa usapin ng human rights. But when we're talking about best practices, there are a lot of networks, a lot of young people who are focusing on education. Like, for example, sa Malaysia, meron mga nag-work dyan on human rights education. Same with Indonesia, sa Jakarta, kasi isa sa mga main offices ng ASEAN. So, may mga local efforts naman din in the region. Hindi ko na sila mas-specify kasi it would take me a longer time to talk about them. Tsaka mas kabisado ko yung mga peace building efforts kasi yun yung mas na-involve ako right now. So, yun. Galing, ang dami din. Yun nga, ulit lang, no, na hindi kailangan ang alam natin sa human rights ay yung mga EJKs at yung mga nawawala lang, 'di ba? Yung kailangan din isama sa usaping ito yung mga simpleng pagkain, right mo sa edukasyon, right ng mga LGBTQ community, right ng IPs. Kasama yan lahat, nag-encompass yan sa lahat ng karapatang pantao natin. To end our discussion, in our own reach and capacity, how do we foster and uphold these human rights? Siguro simula tayo kay Bryan. But personally, on your reach and your capacity, paano natin mapo-foster and ma-uphold yung human rights? Siguro I'll be putting myself in my shoes years back when I didn't have
yung mga networks na meron ako right now, and I had to to speak out sa about my rights in a more private capacity. So for students it's important na magsimula tayo sa mga eskwelahan natin. A lot of students kinakabahan sila na magsalita about human rights sa mga campuses nila kasi baka may threat na ma-expel sila. Pero I think, correct me if I'm wrong, Attorney Ross, kasi hindi naman po ako law student or hindi pa. Ayan, pero hindi naman natatapos or hindi nawawala yung mga karapatan mo bilang ordinaryong mamamayan pagkapasok mo ng school gate, So, nagpapatuloy yung mga karapatan mo diyan. And minsan kasi yung conception natin of or yung idea natin of how society should work, how we should relate to each other ay nagsisimula sa eskwelahan. So if hahayaan mo lang yung oppressive na environment sa eskwelahan ninyo, dadalhin mo yan hanggang sa sa pag-graduate mo. At iisipin mo, for example, sa work, inaabuso ka na, kebs lang, naabusuhin ka, na binabarat yung sahod mo, etc. So it has to start somewhere. If you cannot start at home, and I completely understand that, kasi meron mga, of course, hindi pa kayang bitawan yung mga links nila with their families, Start at school. Start with small campaigns. And yung iba na hindi kaya maging public about their advocacy, there are a lot of ways to help. At like kung sinasabi, the mere fact na naghahanap ka ng research for a human rights organization or a mass organization or a people's organization, nagpo-provide ka ng research, wala yung byline mo doon, hindi ka humaharap sa media, that's already a big a major form of assistance. In the same way na pag gumawa ka ng PubMat about human rights, kahit na walang byline mo, so long as you are doing it out of advocacy, ibang usapin na siguro pag talagang ginagawa mo siya for commissions. Pero if ginagawa mo siya out of the goodness of your heart or out of passion or out of advocacy, malaking bagay na rin yun, na kahit hindi ka humaharap sa GMA or sa TV5 or hindi ka yung pupunta sa rally at ikaw yung humaharap sa mga tao sa police, nakakaambag ka sa pagpapalaganap ng konsepto ng human rights. And right now, under the current pandemic, and this is something that we should take note of, dahil sa kanya-kanya tayong mga bahay at hindi tayo masyadong makalayo sa ating mga komunidad, let's start in our communities. Meron tayong mga barkada na kalaro natin sa basketball or sa volleyball or kung ano mang ginagawa natin sa labas. May mga may mga kaibigan tayo sa lansangan, sa mga kanto natin. Try natin kausapin, di ba? I-involve natin sa ganitong mga conversations. Bakit? Kasi if itatry natin lang silang i-engage sa social media, babalik sa atin yung question of algorithms. At lagi ko itong inuulit kasi kahit na 100 likes yung makuha mo at 100 shares yung makuha mo, ang tendency niyan ay kung papaskill mo yun sa social media, makukulong lang tayo sa echo chamber natin kasi social media works that way. Yan yung equation niya. So we have to go outside and we have to make people want to learn more about human rights. We don't have to give them the entire bucket na nandito na lahat yung mga rights na kailangan nilang malaman. We just have to incite the discourse na magkaka-interest sila doon at may isip nila, ay, oo nga, ganun ganyan. And that is an experience na lagi kong dala-dala. Kasi, ano bang tawag dito? Marami akong mga supporters ng ating mahal na Pangulo na lagi nakikipag-away sa akin. Pero lagi nauuwi sa ayaan sa inuman or nauuwi sa magandang usapan kasi napapaintindi namin sa isa't isa yung mga pinanggagalingan namin. Pwede magkaroon ng ganong klase of conversations. Siguro pag umabot na tayo sa level ng higher forms of political participation like protests, filing at the Supreme Court, legal battles, ganyan, or nagko-community organizing ka na, lalo na doon sa meta-legal strategies natin, pwede tayo mag-usap ulit about that. But if we're going to discuss that here right now, kung paano siya nangyayari, it would take us, Attorney Ross, ako, si MIKKO, to take us hours to discuss that. So, ayun. So, keep the conversation going. Huwag mapagod. Totoo. We need to not parang hindi tayo dapat mag-settle dun sa reach natin in this social media because katulad nga na sabi ni Bryan, algorithm will work in a way na yun at yun lang yung makakakita ng mga sinishare mo, ng mga pinopost mo at hindi ka nag-expand ng iba pang reach. You have your neighbors, you have other people to
possibly start these discussions para ma-educate and ma-appreciate din nila kung paano natin na-appreciate ito. Miko, ikaw, in your own reach and capacity, how do you foster and uphold human rights? And para din sa mga nanonood sa atin. In my own capacity, Rans, I'm looking forward na yung initiative na gusto ko i-forward under SDG 16, which is Beyond Letters, na para bang there will be a mini-series na parang ang datingan ng format is parang masterclass, but yung topics ay about sa batas. Kasi I feel there is a great language barrier between the law and the citizens. Kasi parang yun yung na-realize ko nung nag-enter ako ng law school. Then some of my relatives were asking, paano ba pag may sinasabi silang jargons na under sa legal construct, then ipapaliwanag ko sila at my best capacity, but hindi pa rin nila ma-appreciate. Kaya nung na-install ako as the SDG ambassador, yun yung gusto kong i-try to address. Paano ko minimize or mimitigate yung language barrier ng batas siya ng mga stakeholders natin. Kasi for me, I believe na yung language na paulit-ulit mong na-encounter, yun yung mag-shape ng consciousness mo and agency to think for yourself, especially sa human rights na ina-enjoy mo ngayon. And para bang pag nalimitahan yung konsepto mo, yung the very concept or the very confines ng mga ganong klaseng salita, para sa akin, deprive mo na rin kasi yung tao na mag-isip kung ano ba yung karapatan niyang pantao. And yun yung gusto kong maging umpisa. Kasi gusto ko rin i-utilize kung gaano kalaki ang reach ng mga social media platforms ngayon. And for me, that is one of the safest medium and avenue para may paintindi. Ano ba talaga yung konsepto mo ng karapatang pantao? Since especially sa Philippines, one of the traditional concepts ng human rights, ano ba yung binibigay na karapatan sa'yo ng mga batas? Then, I would like na parang ipalakihin yung idea na magkaroon ng mini sort of town hall sa mga municipality na hindi lang din sa PAO. Kasi somehow may mga concept na parang pag yung tao lumapit sa government offices concerning legal remedies, parang bang they have this notion na una, mahal. Pangalawa, para bang pangalawang iniisip ng tao, masyado na maraming tatrabaho yung government offices concerning legal services. Then, I wanted also to tap sa mga law schools na around Philippines. So let's create a building or let's say a community na hindi na masyadong alienated yung tingin ng tao when it comes to human rights, especially when they're talking about the legal rights under the greatest umbrella of human rights. Kasi dun ko, para sa akin, mas mapapaintindi yung importansya ng karapatang pantao by the end of the day. Ang galing nung kailangan natin masimplify yung mga words and other legal jargons para mas may better appreciation yung citizens natin. Attorney Ross, lastly, kayo po, ano yung in your own reach and capacity, how do you foster and uphold human rights? Well, for one, it's literally my job. Na I work in the human rights sector, pero ako mas enriching for me yung because aside from working in the CHR, I also teach in a law school. I am also an educator. For me, that's the more fulfilling aspect of what I do as a human rights advocate. It's forming the next batch or the next generation of would-be lawyers, since yun nga, I in a law school, who would be champions for human rights. Kasi medyo, especially in this political climate, no, hindi attractive yung human rights as a field
as a field of practice. I mean, it's not exactly the safest route to go to if you want to be secure in more ways than one. But I try my best as an educator to let my students know that um, human rights are not just these high aspirations that we have, no, but human rights are things that affect our everyday life and not just our own individual lives, but the lives of our fellow Filipinos. No? For every person that gets detained, arrested without due process, that's a violation of human rights. And as future officers of the court, as future lawyers, I tell them na um, yung commitment nyo to get your to get your client's cause across a judge, for example, part and parcel of that involves basic rights. So hindi natatanggal sa kahit anong konteksto yung usapin ng human rights. So ayun, for me it's I do my part, how little it is in the bigger scheme of things, to be conscious and to be principled in the kind of education I impart on my students. So yeah. Ang galing nung yung lahat ng nasabi yung tatlo. It encompasses every possible way of us in our reach and our own capacity to uphold these human rights. Before we end, quick final messages to our viewers and to our listeners ng SDG Online Tambayan and other in kung saan man sila nanonood in the observance of International Human Rights Day kahapon, and our possibly kung ano yung message natin sa iba pang mga taong nakikinig sa atin. Brian? Nag-iisip pa lang sana ako eh. Kala ko si Sorry. Atty. Ross yung una matitawag. Sorry. Pero well, since nandito na ako at para matapos na yung recitation ko. Paano ba? You know, since we're talking about SDGs or the Sustainable Development Goals, it's important to note no, na yung mga bagay na yan, yung mga goals na yan, nag-emanate from our basic human rights and fundamental freedoms. No, titingnan natin yung SDGs 1 hanggang 17, tama ba? Hanggang 17 yan, di ba? Ayan, so 1 to 17. Pati na rin yung framework natin of yung isang lipunang matatag, ito ganyan, yung sa ambisyon, ganyan. Lahat yan, ideally, nag-emanate sa kung ano yung pagtingin natin sa mga basic human rights natin. Pero binabrand natin siya as something else. No? We brand it as human needs, mga development aspirations. Pero at the end of the day, it all boils down, or pag dinistill natin yan, magiging human rights at fundamental freedoms sa kalalabasan yan. And it's part of our daily lives. No? So if part itong mga needs na to ng ating pang-araw-araw na buhay, dapat part din ng araw-araw nating buhay ang paglaban para sa human rights and democracy in whatever ways that we can. Ako personally, I can say na nakakapagod siya and minsan gusto ko na magwala sa human rights work. I think nakikita ni Atty. Ross yung mga frustrations ko in live sa Twitter. Ganun ganyan. Pero sabi ko nga, in my own way, regardless kung anong time period yan, dala-dala pa rin naman, hindi na mawawala sa yung laban eh. Pag namulat ka ng hirap ng pumikit eh. So, dala-dala natin tong laban na to until the end. Hopefully, no? Hopefully. And, yun. Ang natin dyan is, kailangan natin magpatuloy. And we have to look at this occasion na hindi lang natin sineselebrate ang human rights tuwing International Human Rights Day, tuwing anniversary ng pagpirma ng Universal Declaration of Human Rights. Kailangan natin tong araw-arawin. Kasi kung gaano kadalas natin kailangan kumain, kung gaano natin kadalas kailangan pumasok sa klase or magkaroon ng trabaho, ganun din karami yung mga threats sa ating mga karapatan. So, dapat ganun din kadalas ang natin ng paglaban. Hindi necessarily sa lansangan, pero that's a major way of
looking at it. Pero sa lahat ng avenue na kaya natin. Kaya nga, lagi namin sinasabi, hashtag on all fronts ang laban natin para sa karapatang pantao at demokrasya. Salamat, Brian. Attorney Ross, ikaw, quick last message. Siguro I would defer to the wisdom of the late Senator Jose Pepe Jokno na may malaking rebulto dyan sa opisina namin. He said in a formative book na nabasa ko when I was 12 years old, yung A Nation for Our Children, opening line ng essay niya on human rights is, no cause is more worthy than the cause of human rights. Deny them and you deny man's dignity or humanity. And human rights are what make man human. So, yung napakahalagang mensahe doon is nakalakip yung konsepto ng karapatang pantao sa pagiging tao natin mismo. By virtue of the fact of being human, we have dignity and we have rights. And yun nga, I echo Brian's sentiment that yun, nakakapagod, pero what choice do we have but to soldier on and to continue the fight for human rights. At yun nga, araw-arawin natin yung paglaban para sa kabuuan ng karapatang pantao. Salamat, Attorney Ross. Miko, ikaw, last. For me, no message ko kasi nung nag-uumpisa ako sa college, so parang sobrang fancy ng idea ng human rights. Para bang ang message ko siguro sa youth or sa other youths, yung campaign mo for human rights, huwag mong suotin yun as a badge to glorify yourself or your organization. Yung campaign mo for the human rights, wear it as a banner na nagsasabing meron tayong issue sa lipunan na paulit-ulit at nakakapagod na sa maraming tao. And secondly, huwag kang matakot mag-engage sa discussion, especially sa loob ng family o sa loob ng friends mo. Kasi pwedeng yun yung maging avenue mo para sa cause mo mismo for the human rights. Maybe siguro medyo conservative yung family or circle of friends mo, but don't be so afraid para mag-umpisa ng diskurso. Kasi dun mag-uumpisa lahat, especially kung gusto mo talagang mapabuti yung estado ng human rights sa atin. And do not forget kung ano yung mga nangyari dati. Don't shy away kung ano ba talaga nangyari sa history, for the especially sa nangyari sa Pilipinas for the last years. Kasi dun at dun kahuhugot ng magiging kampanya mo para sa karapatang pantao. Yun. Maraming salamat sa inyong tatlo, no? Miko, Brian, and Attorney Ross sa sa pagiging panauhin ng SDG Online Tambayan. Sobrang madami pa nga, katulad ng mga sinasabi natin kanina, madami pa tayong pwedeng pag-usapan sa usaping human rights, pero kulang ang iilang oras na meron tayo ngayon. So, kailangan nating hindi lang dito matapos yung usapin na ito, yung discussion na ito, kundi ilagay natin yung discussion sa mga kaibigan pa natin, sa iba't iba pa nating networks, para magpatuloy yung discussion, sabi nga ni Brian. Maraming salamat ulit, Attorney Ross TUGADE ng Commission on Human Rights, Brian Ezra Gonzales ng Katapat, and Miko OLALIA ng 2030 Youth First in the Philippines. Let's go to our next segment, ang Tea Time. Yun. So, maraming salamat ulit sa mga naging guests natin sa ating SDG Online Tambayan. Mabilis lang na tea time kasi medyo ang sarap ng usapan natin kanina, hindi natin namalayan yung oras. Una-una, ang human rights ay heart of the SDGs, katulad nga ng sinabi ni Brian kanina. If we're talking about the Sustainable Development Goals, these goals are encompassing to our own basic human rights, to our rights on information for SDG 16, to our right on education for SDG 4, to our right to a proper healthcare system for SDG 3,
to our rights, to uphold or to have access or equal rights for SDG 5 and para ma-reduce yung inequalities natin, SDG 10. Iba't iba pa, marami pa. Marami pa tayong iba't ibang rights. Pero lahat ng SDGs, nagbo-boil down that it is our human rights. Kaya in achieving these goals, we are also achieving and upholding yung mga karapatang pantao natin. So, marami pa tayong pwedeng pag-usapan. Kita-kita ulit tayo sa linggo. Pero kung meron kayong mga gusto pang malaman sa amin, pwede nyo kaming puntahan sa aming mga Facebook page. Ang Facebook page ng 2030 Youth Force in the Philippines ay facebook.com/YouthForcePH. At pwede rin kayong pumunta sa aming Twitter at Instagram na @YouthForcePH. And you can check us on Spotify sa aming podcast for humans for SDGs. So, punta lang kayo sa Spotify or Apple Music. Tapos search nyo yung Humans for SDGs. Yan. So, at inaanyayahan din namin kayo, kung gusto nyo maging parte ng 2030 Youth Force in the Philippines, pwede kayong pumunta sa bit.ly/YFPH membership para maging parte ng 2030 Youth Force in the Philippines. And inaanyayahan din namin kayong lahat na mag-tune in sa mga programs ng QUARANTALK Media. So, ayan, tuwing Monday, meron tayong 9 p.m. QUARANTALK with Jules Kiang and A. Antonio. Tuwing Tuesday, meron 9 p.m. then the main agenda with Ate Jermaine Derunia. And 9 p.m. QT Earth tuwing Wednesday with Sir Rodney Galicia. Tuwing Thursday naman, meron Throwback Saysaya 9 p.m. And 10:30 p.m. ang Inuman with Tyzen Rafi. And tuwing Friday, 7 p.m. ang Kilos Kabataan. And 7 p.m. Kilos Kabataan tuwing Friday, 9 p.m. Siyempre, ang inaantay natin SDG Online Tambayan. And Saturday, 9 p.m. din ang Radyo Comelec. And Sunday, 10 a.m. and 4 p.m. ang Catholic Mass natin. So, yes, you can tune in every day sa QUARANTALK Media. Meron kayong mapapanood every day sa QUARANTALK Media, every night, basically. So, yes, huwag niyong palampasin ang mga programa ng QUARANTALK Media and ang SDG Online Tambayan. Kita-kita ulit tayo sa susunod na linggo. And malapit na ang Pasko. Sana masaya tayong lahat. And yes, maraming salamat sa pag-tune in sa ating SDG Online Tambayan. Bye-bye. Thank you.